Friday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me. Hi guys, we're back again and again. Umpisahan ang araw ng nakakari. Sabihin ang yakap ng Panginoon at huwag kalimutan sabihin, salamat Lord! Ayan, so panibagong araw, panibagong pag-asa. Nandito kami ngayon sa Barangay Pinmalugpud, Hortaleza, Pangasinan. Para ihatid ang sorpresa kay Mama Alisa Corpus na magsiselebrate ng kanyang ika-72nd birthday. Si Mama Alisa ay isang matandang dalaga. So mapasyagat sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mga pamangkin na walang iba kundi silang Frey Pagatuan na nasa Taguig, Ma'am Shirley Fernandez na all the way from Hong Kong at si Sir Ferdinand Pagatuan all the way from Canada. Kilala kong kaliskis mo, oy. Dapat mag-gawin. Oo nga, hindi na linulong nila ako nga eh. Hey, magkakaw sana. Parang ka kumamot Bakit siya nagkagaw? Ay, sa birthday nila. Ay, birthday niya. So, kaya pala may pinadala sa'yo, Mami. Ano? Ayan, so, sama ka sa akin. May kukunin lang tayo dito sa sasakyan. And I think I finally know you. Happy birthday! What we have is still worthwhile. Don't you know that love's just like a thread? Naka-birthday nila sa'yo. It's unraveling. Naiiyak ko sila. Happy birthday! In your eyes, I can see my dreams' reflections in your eyes. Happy birthday! Answers to my questions in your eyes. I can see the reason why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. And you warned me that life changes, and that no one really knows whether time will make us strangers or whether time will make us grow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kami pag-uwi pa kami wish muna. Palakpakan naman natin si Mami. So, bago ko ibigay, Mami, doon ka lang, huwag kang alis dyan. Bago ko ibigay ang isang pampasurpresa nila para sa'yo. So, gusto ko munang hingan ng message, birthday message. Una. Hello!
Happy birthday, Mama. Sakit kayo, Mal. You have a long life. God bless you. Thank you. Happy birthday, Antay. Alam ko na may mga bagay tayo na di pagkakaintindihan, pagkakaunawahan. Deep in my heart, Ante, kahit asawa lang ako ng pamangkin nyo, mahal ko po kayo. Nire-respeto, ito rin po siguro, Ante, yung right time na ay, tapos gusto po akong humihingi ng pasyensya at nagpapakutubak anumang mga nasabi ko na masasakit sa inyong damdamin. Dala natin po siguro sa inig ng ulo ko, kaya nakapagtawa ko ng mga salitang umasa lang wala sa lugar. Sa inyo, inyo, paarawan at wish ko lang bigyan ka pa ng Panginoon ng maraming birthday at mahabang buhay. Malakas ka pang mga tawan at marami pang blessing na darating sa buhay. Again, and again, happy birthday. Enjoy your special day because you're special in our heart. Love you from Ramon, May, and Rama. Happy birthday. Ito po mami, message galing kay Montana. No words can explain how thankful I am na naging auntie ko kayo, na naging parang tunay na nanay ko kayo. Lalo na nung bata pa ako. Sobrang nagpapasalamat ako sa pag-aalaga niyo sa akin nung bata pa ako. Huwag niyong isipin na hindi namin kayo naaalala at namimiss. Andito lang kami palagi para sa inyo. May kanya-kanyang buhay man kami. Andito pa rin kami para sa inyo. Kaya huwag po kayong magtatampo. Salamat po sa lahat ng tulong, efforts na binigay niyo po sa amin, Auntie. Ngayong birthday niyo, wish ko sana ma-appreciate at maging happy po kayo sa pa-surprise namin. No more tampo-tampo para more happiness to come. More birthdays to come, lagi niyong alagaan ang sarili niyo. And stay healthy, mahal ka namin, tandaan niyo yan. Hindi man namin kayo nakakasama, pero hindi ka namin nakakalimutan. Salamat po sa lahat-lahat. Love, Dana. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. So ito pa po, happy birthday Auntie Alice. Wish you all the best. Stay strong and healthy. May God bless you with all the blessings that you deserve and more birthdays to come and celebrate. Cindy hugs and kisses. Keep safe always from Jonah and Dondi Dandy. Yeah. And meron pa kami, happiest and blessed birthday to our dearest Auntie Alice. Wishing you all the best and the long life and good health. I personally say thank you for your kind heart when we just a kid. I really appreciate all the things you've done to all of us. We do hope you enjoy our simple surprise birthday for you from your nieces. We love you, Auntie Alice. Love lots. May. So happy 72nd birthday, Auntie Alice. I wish you have a long life and good health always, and more birthdays and years to wishing you happiness. Today, tomorrow, and always, God bless you, Auntie. We love you, Auntie Alice. Take care always from your niece, Shirley. Next, happy blessed birthday, Auntie Alice. Wishing more happiness in life and good health always. God bless. We love you so much. Love, Jean. Mami, may isa pa silang sorpresa para sa'yo. Halika dito sa harapan. Dito tayo, Mami. Dito po. Mana, pakihila po. Ito. Hihilain pa. Dahan-dahan po, nanay, ha? Dahan-dahan po at baka tayo sumabog dito. Mahirap pong sumabog. Mami, layo ka dyan. Sasabog ka dyan. Isa. Dalawa. Tatlo. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Charan! It's a prank pala yun. Ito pala yun namin. Ayan. So ito pala yun namin. Ito ang hihirain mo. Kaya kasi mami, pagbilang ko ng tatlo. 1, 2, 3, go! Ayan. So pakihila mo mami, makapahaba yan. 1 kilometro yan. Ayan po.
sa'yo. So, yan, mami, hindi naman po ako ng thank you message. Sabi mo para sa mga nagpa-surprise para sa'yo. Salamat sa lahat ng inyo sa akin. At yung surprise sa inyo. Salamat sa inyo. Reason nagpa-surprise sa iyo, mami, ay si Ma'am Faye, si Ma'am Shirley, si Sir Ferdinand, si Ma'am Mayan, si Ma'am Jonah, si Ma'am Dana, si Ma'am Sheila, at of course si Ma'am Francisca. So sila po lahat ang nag-organize dito para ma-surprise ka sa iyong birthday. So yan, mami, in behalf of surprise mo delivery kay Miss Maylene Palaban, we wish you all the best po at sana kung ano man yung mga dumarating na problema at hindi pagkakaunawaan sa pamilya. Pati daw pala si Ma'am Maylene. Sorry po hindi kasi nakaano sa akin ng regular sa akin. So yan po, kung ano po yung hindi pagkakaunawaan, sana po yung maayos na yan because family is love and family is forever. So yan, kung ano po yung mga problema na pag-uusapan po lahat yan. Ayan po. So, sana po ibigyan pa po kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan at sana hindi pa po ito ang huli nating pagkikita. More birthdays to come po. Dahil first anniversary ni Surprise Ma-Deliver ko, meron kaming munting handog para sa iyo. Ayan. Ito po ang dyan mo daw ilalagay yung pera mo, mami. Ayan. Oy, panglalaki yan, mami. Depende kung sa'yo kung saan kanina mo ibibigay sa mga pamangkin mo. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise Ma-Deliver ko.